join at in our Roblox right elsewhere. Eh, paano ganyan si Bulgaw sa Tubig? Tulad sina, di ba ang cute? Kung wala na iligin yung mga bayad daw. Libre, libre kayo. Libre kayo sa iyo. Ganito na ako! Tapos, Bill, Buran, Buran ka daw. Ano na dyan ang mga ikaw? Nakatulog sa Bill. Gaya, ano dyan ay? Pag yan ako, ano pa ako? Uy,
Diba? Si Ringo? Si Ringo? Ayun. Likod na nga yung ginagawa. Kalimutan ka mo na dyan ang uto na ako. Ginagawa. Wala ako na kayo. Wala dyan o. Okay. Yung sinapot tapos na. Hirapan, nagtira. Then, si mama, ate, tulog pa. Si mama, tulog pa. Ito na, nagtao na yun. Tapos ulit yung sabay ito tao. Mga bata.
Why no? Talaga. Ayan na. $1. Have a nice day. Computer 3 connected. Computer 3 plus previous version. Computer 4 connected. Computer 4 plus previous version. Doon na.
Mario! Wala, hindi ka laro. Tatawanan ako. Ano niya? Mayroon mo. Ano po? Ano? Stop. Fixing. Ang kaya na lang doon lang sa sino. Ano naman ang Simulan? Matulog ang na kulit. Sabi, Isu. Saksa ka dyan? Yo. May lupan.
Saan galing yan? Yung binakal ko ini kang lumi sa eskwelahan din. Pero hindi yan pa. Oy, naman ko. Dako lang, ibayo ka. Ako sa mga na. Ano yan yan? Kahit lang man ako. Ako yan. What state are you? Ano yun? Ano pa? Eh, ano? Bakit sila? Ano natin po? Hey. Iko. Hello! Dep.
I love you, Ruben. Hello? Ako yung ano? Ito lang ito. Makape ko dito. Makape ko lang. Iwan talaga. Baliktad ka to? Alin ang yan? Ayan, nakakount ka ba yun? Suspense ah. Pero, Yan ang marunong yung nasa magtataw. Ipasok mo naman. Sa labas kayo. Kumain na labas mo. Labas mo lang. Yan kain na. Ang pangtabi na. Ay, padali. Yan ang maganda.
Computer 1 is still. Kasi urgency yan sa mga na matigil. Yan daw, wala daw. Palago. Utang ina. Bawas na. Yun, ayun. Yun ako. Hindi mo maganda.
Tumbal, tumbal. Dek. Sa loob. Ay, ayun pa. Ano dyan? Ay, ako na ito. Hindi mo siya ka lang doon. Ako na sa labas. Nakasilin sa ito. Why? Dahil nataksa. Ba't na lang Ay. Baka 24 ba ko na itong bahala? Ay, ma. Ano? Kasi sa mo. Iwa. Oh! Binigay ka, go.
Sige. Oo, gilis na ba si Mel? Wag yan, wala dyan. Sige. Sabay daw. Sabay ka mag- Hindi na kayo favorito ko. Oh! Nakikita ko tayo. Hindi, nagagalit ko. Salamat, thank you. Hindi, ako. Ano mo ba yun? Ano ba, nagagalit ko? Patuloy ako nagugulit ko. Hindi ko Computer 4 is Ayo. stalled. Huwag ka daw, Ben. Huwag doon sa tray, pick up. $6 for the last day. Gusto mo favorite ko. Mabalik. Ikaw sa mag-isa ka? Wala ako kapapaya. Nakulun. Uy, nakulun. Mga bubong. Mga bubong.
Yung pauwa. Bawal. Ay, yan. Oh. Talo. Eight, seven. Ganun. Uy, dami! Oo, tangina ayaw pa lang ba? Wow! Nakulo na ka, ma. Yes, Computer 4 is still. mga, puta sa'yo! Talaga. So, kasi, saka, diba, yun? Ano ba? Kasi, may ang ano, base. Hinahin na, ikot sila. Pa, Ano lang pa ako. pa. Diba? Ito na. Pagod ka naman. Ang tulog kong buwan.
Ano po ito? Naubos ay. Ito kayo sa Danville. Ayun to. Ha? Dito. Di ba? Tara lang. Dito. Kaya ako. Pero kung tamang po ka kay. Bakit ka na? Yung mga arang mali kung ano. Password. Wala man din siya rin. Ayun po, tama maginig siya. Nanti. Ayun po. Okay. Yan na. Yung ilaw naman sa likod. Yung ilaw sa likod. Putang araw sa ini. Lang. Okay. Di ba? Paano makakambir kaya na ako tatambir? Ha? Ano, ang dapat yung konti ko. Ha? Konti. Diba? Dapat sabay ka mo mga kalawag ka mo. Iyak ka. Huwag ka naman. Ano ba lang? Dapat ka na sa'yo mo eh. Naku, lumot itang bato ko nga. Ewan ko, lakot. Yung ayos ka ka. Ilang mata ko nung ka na. Ako mata. Pero sa ano? Barko. Ano? Utang ina nyo. Haha. Inan nyo. Taklag. Cut out na. Open man. 20, Have a nice day. Utang maayos. Orang maayos. Hindi ka naman ako. Lang, di ba? Mas bago pa ang naglayang. Bakit? Boring na tayo.
Paano mo ginagawa? Hindi naman mga kanya. Gusto ko yung mapping na. Tawag sa iyo. Ay, puta. Ang sumita. Hindi masay. Ikaw mapigipin. Wala, malakap. Ay, may pina. Yung kung masasip so. Computer 4 is still. Parang, ano po, Dahil pala ko, hindi yung dapat ang gamit mo rin. Hindi kami upload. Pero kung matibay, kung magpayo, ulit mo rin. Ang nasawan. Okay. $10.50. Have a nice day. Dragon, dragon. Hindi ako itong bilang ito, panalo na. Yan ang Sabi ko, pwede ko na. na Nice one. Nice one. Pero minapakpal ka dito. Nabawasan ko. Nabawasan. Mr. Daron. Yo. Computer Saan mo 4 is video ko? still. Sayang. Right? Albitan kan pero may kulay sa
So, yung Wala kayo yun. Asa mga So, ano ito nga yung dito? Nakulong pang buhay. Wala pang buhay. Ito nakaitong sa tatlong ba? Alam na, nagkakagamit. Computer 4 is still. The magic apple fish. Roll it. mababa. Alam ano? Ano po? Vision boy ka na yun. Wala ngayon sa ngayon. Piso ko lang po eh. Dog ka mo. Supayo ako nga yun. Kulit. Kasi aso pulo ko yung post. Yung ano yan yung post pirang ano kung ano. Ito. $10.50. Have a nice day. Paalang ka, ay ano yun, ay paalang ka mo yun.
Miss lang ako. Mapira ka, Ben. Nakarabak sa mga ito. Anong pangalan? Anong pangalan?
Meron pa ito. Kaya nga ito. Pakayagan ng dito ng atin. Meron pa ito. Wala akong budi. Hindi na ako nagpapalapot niya. Oo, mas mahal lang. Mahal lang ako. Nagulong ba ang mas mahal dyan? Yak may virus. Papanang bao. Biyak bao. Pero ba kanya? Kapasag lang. Free damage. Confusing. Tapos, 300. More bits na confused. Yung ano ko, Pati po bigyan. ano po? Magpahit ka kan pa. Balik ka pa sa Yay. mandugi ka. Libo mo. May pagkala naman ako. Paghali ka sa lang pag nag-bowl ka muna sa ano, yung makakala sa bowl ka sa tubig. Kaya gulo yung tubig sa ano. Kung baga kung mabakbak ni po sa tubig na rin, magkakahali ka ba, pag minsan pag minsan likod, mananyari siya, ganun po tayo tubig. Asahan mo na maulog. Yun nga ba, maulog ko. Gymnastic. Oh, kan imagine nag-gymnastic.
Wala pa, lagyan mo split pa. Hindi ka na Oh, split pa. Pali sila nagkakalibit na dami. Ano na yung kapal? Napan, plastic na naman di. Ano? Ano mo? Plastic. Ang malala sa kamot. Yung pa. Martin, sige sa text sa cellphone mo. Ilan ka? Ilan mo sa text? Sorry, hindi sa lumakas. Ikaw, yung cellphone ko. Kuya, nagpo. Pero, person, hindi na lang. Ilan ka sa may? 52? Basta, nagyaran. Basta, nagyaran niya mga... Iso. Mga naka... Yun, nalagyan. Yun nga, mamatiba, yun. Galing ka dyan sa lahat ka din. Ilan mga... Ang mga nasa akin yun. Sa akin na yun, natin yan na. Sino kong kita? Kami nagdadala sa space. Ano ba? Ito, Pink. Gawin mo. Gamit ko yan itong Kiss and Blocks. Kumita lang pa yung Yung iba man, nilagot na. Kaya mo pala na. lahat na ng pass. Makamaralik ka sa piling mo. Pangalan. Makamaralik ka sa piling mo ng pangalan. Hindi ako lang. Wala, lahat. Ngayon na di buto. Pareho net na pool. Lumang mga alam mo. Gabo. Abi na. Ano ang password? Kaya kaya pagparagamit ko. No, iwan. Nagtatalo sila pa. Ano, masama. Ikaw na. Ano mo ba? So, May mga Yung mixing, ano? big center flight. ano kita? Wala na tayo. Ano kaya mga... Makalat mo. Puto chape. Ako na anong... Tingnan mo na sa mga chape. Yung video. Yung logo na gamit. Yung ano pa na, hindi ko nga naroon ka na password. Labis na labis ko na. Hindi na naman.
Chat ka mga ibig. Ano? Di ba chat ka di yung one minute lang? Ang cellphone mo lang lang. Dawa pa po sila kami. Para ano mo na ito para takot. Ano ba no? Pagpabuo, mga bubuloy, mga bubuo. Nakakapko. Dali! Sabi mo. Pati duwag na. Nakakapko din ako. Biyay. Tapos yung pinagalan nito. Bangon mo. Sulang kayo ako. Ayan, Yes, lemang gusto. Ang yayot ako. Ay, sniper ka. Sige na, kabul-kabul. Yan, sa gusto ko. Ilan ko ka ba sa gusto ko naman? Ay, kung. Gusto sumpihan ako. Dami na sa nada. Yan ang video. Yan ang tumanaw ilaw ko. Kaya ako sa phone. Ganun niya pa. Ay, labing Pinoy. Uy, aral ako na ba? Ay, parehas. Ah, ang kaya. Ano na ang bread? Ba't ikaw nito kay Bigbilin? Bumalik ka na! Pre, ano mga pili? Aka na yun. Aka na yun. Ako lang siya sa nagiging ko. Abalo. Eh, bawal. Kakayo. Ano ito, Bill? Yung gabi mong gano'n. Yung ano, Nilugi ka, karambit sa imo, ano? Nakaganda sa CD ako, masala ka gani sa ro. Sino ba, hayop na ka? Please, pangayop na ikaw, yung gabi, sumpi ko, nang gano'n nga ka. Kung na sumpi mo, kayo! Kung na sumpi mo, kaya tulungan ko yung Oh, huwag ka lang nga yun ay. Sala ko ah. Sala yan.
Isa ko nga eh. Nagkaibong talaga yung sige mismo. Isinarap, isin mo. Punta mo sa baba. Ako? Cute, hindi cute. Anak cute, anak cute. Masayin natin. Huwag ka tanggap mo. So, Bakit kita sa rin bagay ako yan na. Aning patuwa ko. Naliban ako rin. Pero daw mo lang. Guys, hindi ka natawa. Mabakal kita. Bukoy. Papa. Alas ko makakap kami ngayon, mga kukunin na ako. Straight lang. Malima na gawin ko ako. Ito, 25 ko kayo. 28 yung buhay. Di na ito. Uy, tatapos ko mo. 4. Siya. 50. Ano nga kaya? Ano lang siya, DJ? Ay, lang. Ano mo yan? Ito. Anong big sin? Anong Exhaust start ito. Ano ba ito? Zero gabos. luma? Saan kita kayo ni Pampalilo? Sabi ko, gusto ko ito. Baka mag-deal ka. Woo! Papan! Ano ka? Babalong na bugay. Hindi na sure yung top na ko. Ito yun. Shopping. Dasaan kitang reggae! Right click ka, right Alam mo click na, ka. lali na nga yung pa, oh. Ah, Hey! Tinog ka pa, tinog ka pa. Hindi pa lang kita talatalan. Alam mo yan? Ano? Hindi pa lang kita. Sige na. Ikaw na ano, ikaw pa mo. Oo na. Yan si Jake, dito lang si Jake. Tara na, ito na. yung sunod mo ko. Ripon! Ah, sige na. Ito pa. Buko ang nga yung pagkano. Pito-pito ka. Niyo, Ripon! Sinis na nga yung ko. Talatada na, tatantikis! Ay, Time! Tatapig minutes! Yun na. Kaya! Dadan. Malipat pa nga. Ako. Kapatusiwa lang ako. Pero, Yun sa kami nagpakaw. Kaya ako tulog siya shopping. ka pa rin isa na. Pili ka suwayo na eh. Yung parang ka na sumagal. Nawarak na si Baba. No? Wala mong nabawasan ng piso. Ano doon? Dapat. 70 po ang bawas. Ayang ano. Oh, shit. Yan ang kanay sa plate. Yan si Ben. Durog na si Ben. Durog na si Ben. Parang na lang po. Babalik natin. damay ka. Bakit galit ako to? Na-stupid yung... Sa pa, oh.
Pati mga makakyan. Igagamit yung machine gun. Nandito lang. Wala niya kalabat sumbi. Ano ba no? Bubukak yun, gano'n, sa may kilid. Yung. Simula si ano, Timpin. Oh! Oh! Random, shotgun. Suda, suda. Music ka lang nga, mga kapatid. Matitigil. Tutok, tutok, ang sanyayo. Labas, mata. So, guys! Asaw, mister. Asaw talaga nga yun. Di mo na ka si Tina nagreklamo na si Defer. Data! Ano ko lang ba? Tara, hindi mo ganit yun eh. Ano sa inyo? Ano din? Sabi ko? Sabi ko? Kasi, ayaw ka nung pigong pa. Oh! Nagkaroon ka na yun eh. Para naman yun eh. Oh! Shotgun, shotgun, nagulog na sa atin. Pinamuhay. Puta kayo nito rin.
Labas, blow. Blow, labas! So, yun na nga. Yun na. Bulik ka mo ngayon na sigigiba mo sa sigaw mo diya. Ano pa naningat sa ko ara? Ako, yung timber. Dog ako. Ay, gusto sa naman. Tukod. Marami na nga kaya bimina wala din. Woo! That's crazy. Boom! Sama! Ano po pa? Ay, kungat na itatamot ko. So, wala ako. Wala ako. Bakit ko? Ay, ko kasi. Oh, tapos mo na ito. Kinahin ito ay Julie. Vlog pa. Para makalis ko dun, talaga ako. Basta gusto ko na nga. Yung nga, kaya nga, di ba nga, yung nga, di ba ko nisuwal pa. Hindi na pag-usay ko, ano na mga yaling sa rin ba, ang out nila. Ako na naman. Nakikinig ako nga ako na palagado. Takot ka nga, kaso. Spirito. Nag-uom sa kabulay. Ayun! Okay, shit. Kaya, Wala ka uglong! Ako magasi. Kailan ka, Ben? Ano yan? Ben? Ha? Video. Ayun ka. Window. Oh, bye ba kayo? Ay, gusto mo. Dati, mag-isalit ka na. Kaya ka, dala ako sa kanak yung bro. Ang galing. Ano ko nga? Tapos, Ano na sa'yo sa bibitana? wow, ganun na ako tayo.
Sheesh! Bawas na lang. Ang galing sa rage yan. Ikaw, ano yung napansuan? Mali na ako. Bak, utang na ito na yun. Utang na yun. Uy, may makulang ko sa Philippines. Yan, si Treyang. Sa ano ito, FIFA World Cup. Wala, si Treyang. Si Pito. Treyang ko gusto. Makita ka ang bagay na. Out na sa to. Open lang. Open lang ito. Open lang. $8.50. Good evening. Ano, hindi ka naman sa Anak. Open siya to. Pinakabit. Ano, binakabay ka na, binakakalan mo, Ben. So, moral, sabi mo, Pito na lang na. Marami. Ha? Ba't di pa mga Take action on classified claims in YouTube's Nakalibre kita? It's important to remember that videos uploaded on YouTube can stand against a Ah, database baka of lang. visual content that has been submitted to us by certain copyright owners. So Oh, may boy. Hindi ka kaan ko. Mabait ko kita. Ano mo, bibigyan mo. Yun, sana po yun yun. Manduang ka Sino sa mo na bibigan. nagkakaroon mo? Pwede ka mag-bibigan. Eh, manduang ka sa bibigan. Nakadawang. Di ba nagulit sa phone mo? Ang pagkandisi mo. Shout din sa ano, sa kaibigan ko na pala mag-siya ay. Pero mas hindi kaya. Baka nagbaka. 6:50. Good evening. Una, ano ba yan? Ay, dahil.
Kaya mo? Set. Good evening. Computer 1. Computer 2. Change Texas. Computer 2. Connected. Computer 2 has previous version.
Mga tayo yung nakamadali.
Ako doon. Ako dito sa akin. Ako pa dapat ka malapit ng doon. Kita pag-online no. Kita pag-online no. Yo. Malas makajaan first ako na jabat. Ay talagang mo. Birthday mo. Ano naman ako? Hindi ako nakaano na. Yo. Mas wala. Pangalan mo na. Huwag na mag-ibon. Pangalan mo. Ako, bigyan ng beso ay ano mo archive na. Ano mo, isa lang. Bigyan mo. Yan, masuot mo. Masuot mo. Ranking sana. Utang nga mo pa. Yung at least, Mura dan jual balik ke patakas kira. Ala ka dyan! Ala! Ala! Hindi ka na natin buhay! Akala ko pa nga
Matatapos na lang ang tingin na Kawalat ko. Matatapos na niya, no? Ito, hindi ka kawalat. Makapada mo na siya sa, nagkawalat ko. Hindi ko nakawalat ko. Hindi kayo nakawalat. German. Ganun din. Magkano pa sa nito? Nanalo ng box ng order. Kasi hindi naman legal sila. Pag wala niya kayo, legal. Talo dito ba yun? Nakala ko nga doon bago ba? Sabos ka na sa pit ko! Ako wala bigyan mo. Yung nuclear bombs yun nga. Yan, clear of course. Paano lugar pa nga nga? Nakaralik po ito na sa nangan. May spoiler pa. Yung sa ito na makatuwa na makapit pa nga. Nakainat na ako. Sunod na kay Dabu. Sayang po! Adyan sa amin. Ako shit, gano'n karga. Sige, maganda sa Lutano. Lutawan. Sige. Sa prank! Ikaw to. Pagdaga mo. Mabak, tema niyan eh. Ikaw na magulog na. Ikaw mo yun. Wala. Wala, nagsingat ka? Yan. Makuspal ka? Yan mo, susaray. Kulay green na look to. Yung Sarap pag pag wala wala. wala ninyo. Tagoyan pa ng ulo. Sorry. Open man tabi. Ano ba tawag? Size. Iba ka oh. Tayo nabos nga na siya. May ka na. Mark, gusto na yan ako namin.
Mataga. Naubos. Hindi pa rin ba? DIY ka? DIY. Hindi ka pa rin ka. Halata na wag ka. Let's take for it. Let's take for it. Sa tao. Nababaw mo sana. 1,000. Ito sa ro. Hindi dyan. Ang baba. Pati hindi dyan. Every joke na. Nagtuloy ako. Ano ito? Hindi po. May album ka na pangarap. Ay, gabi. Pero hindi kung baka loob. Gusto, may nag-give na Kalaki na. hindi na. Tanawa ko tayo. Pagbuka. Tamang gulat lang. Tamang gulat. Di ba? Diba? Tamang gulat lang. Dahil mo kahit nakag-support, o kahit nakag-sell. Bali na ni. Hindi ko na. Ari na ini ay utso. Ini akan siguro. Yan. Kahit
Pinapulot ka na yun. Utang milk. Opo. Yan milk. Sige na ito ka. Puta na nga lang sila mga ayaw. Ano ba? Tubig speed. Nakalik na po sa
ano, pagdagan mo. Of course! Yun. Lilo. Ako daw magkaroon yung Buti na.
Magandang game pa sana. Trabaho ko ayos. Tapos ang ito, dito. Patagata na. May katapos pa. At right ka na. Tapos na siya. Sige, go! Sa akin ang huli na lang ka. Tamang. Tamang boy. Sus! Tog! Mama Tog! Bye. Ma! Mama! Sorry. Hindi, pa kami ng dua. Kaya madasal. Iyo? Wala ko. Oh! Nag-diretso ano? Cemetery! Ako ba si ano ako si Ron? Papa! Wala na ka pero. Uy! Wala pa ito. Wala pa.
Salamat na ka. Tamang-tama, magsugat ko nga niyo. No. Minute. O yan, sige, sana. Tamang ina. Oh, third. Nawala so di ano ko? Di na lagi ko. Buwan na kasi naganda. Problema ko na sa akong problema ko na sa natulog sa para natulog sa to log na ito Sanay na ito ani oh legit Gago ka?
Mali ako pa. Oh, Cancel. Because you have no close. it's right. 20 minutes. Oh, Ano? Patay. Patay. Kaya duwa-duwa nga. Balik pagpag. is that a little bit white? Okay. Tulog taga. Ay, iyo, ako rin kung pala napalig tayo mo sa pagdating sa tulog na iyo. Nagturog ka na sa ano. Patulog ka na. Ay, na-twice na kasi
Tapos naman. Kaya na muna. Balik ka! Tanong ka! Sabi nila, Hoy, nasa lasa. You angry man? Taro. Ayos ba? Yan. Ah, bro! Wala. Updated sa mga staff. So, yan na. Savings na. Mas ikaw pa din. Ako ko lang na lugar na inanan. Tangina. Ako talaga ipaw dyan pangani. Ano? Alibag ako doon sa daga. Sana kayo mo. Dahil magkamayo sa Tagaytay, doon ang Domingo. Nakakamas. Kada sarap. Masakra kasi sa lugas. Ano na yan ma? Employment mo ka na yung ako daman na awas. Main kamu, main kamu. Eh, bakit ka maulit? Tapos, yung ginawa ko kita.
nga, ikot sa kapital. Ano na? Iwaga. Iwaga kay da. Ano? Ha? Oh my God. Tapos Java kay. Ano? Oh my God. Java. Ay, yun na. Teka mo. Takoyaki yan. Teka mo na daw. Ayun, dapat yung makaskasan. Tabaray, mama. Ha? Tabaray. Kaskasan. Ang mga nakahilin lang pag-books kay Robaw. Ayan. Bayan.
Tapos yan, mahihipid niya pa. Oh. Ganun niya, panggana. Right. Ang malanahan. Tumunta ko sa may tigalaban nito din sa Petron. Para ni dumang. Ay, wakaan. Oo, may ako ni ko. Ito magpakal. Kasi Yan, sarado mo naman. May sarado. Galap kasi dito na makasama. Oo, iyo. Ano ba yan na sa naglang sa motor? Ayun. Gani yung sa mag-yero. Kaso, Ay, pwede na. Adi. nasa iyang ka din din. Ito sinabi ko. Nano. Ano? Hmm? Tag mo lang muna sa person.
1,500. Mais. Mais. Ano na? Ang garaan. 45. Ang sarap. Tulo 45. Ang sarap. Ano naman yun? Alon. Sayang. Udah sa agong niya. Ayaw na siya dito sa Pilipinas. King Valley Gold. King City. Bata tayaon siya dyan. Ba kung blinak mo na? Like at King Valley Gold. Ano sabihin mo? Diyan mo na. Napag-i. Diyan mo na pag-matangman. Siyempre, maintindihan ka na nila. Ang sarap. Gabi ni sa susunod.
Kada kita din mo. Mabakal ka. Kada kita din mo. Mabakal ka. Anong 748? 748. 18. Anong babakal ka? Babakal mo. Mata na. Ito pigasa. Sige. Kwarta siya. Ay, sap. Kalaan. Right. Mas ang price. Yan yun yung ano niya, nasa baso. Ay, ihibaga. Naubo. So, ano ni ate mag-impact? So, lutoan. Kayang-kayang kami. Season. Kamu na sa left. Abang api dadi. Hindi mapakalito dua. Ang iyong contest kita kayo. Mahal. Dengan ikaw din kang lana, malinawan bagade sa nung lata. Pagkatapos, ito mo na po. Ano yan? Tulak?
Logan sa talaga na talaga sa tulak. Hindi pa mayroon kami. Ha? Siomay. Ano ito? Ano na? Takoyaki. Ano yung sana? Basta naman sana? Basta naman sana. Iyo? Abakan ka kuya? Ano na? Dito na pwede. Para sa mga sanila ba? Ang lab. At talaga ko. Iyo? Arena. Arena sa nanin. Oh, arena. Yung hangi, di ba ka na sa laot? Paul na araw ba? Yung araw ba? Jabaray? Ay, ka man araw na. Ano yung buwan mo sa ito? Ha? Pero talaga. May abon yung kapritan. May abon ko ikaw. Itis na sana. Ako namang pritas. Hindi ka na. Ay. Kaya lang mo pa, naglaman ng cellphone. Lobo. Wait.
Gusto'y tanong. Uy, ano, kay nang iron, tagpo niya na. No, Paul. Yan ang ironika ko. Tagpo na. Ano? Katalo, dua. Ano? Sabi mo, Paul, nagdaan. Dapat mas magsunod pa natin na nagpapito kayo sa dangarik sige. Kaya! Takot! Lalo ko ka mag-gani tagbutat-lagtek. Ano ini? Lalo ko ka mag-side ng living. Yaw? Medit pa man na. Yaw? Abo. Ano gusto mo? Susayilong plastic? Wow. Na 11? Bibilang pa ako. Ano na kulang? Sayang sa mga plastic din. Halika boy. Sayang ka plastic na yan. Buwan mo ako kapag yung mas maraming Yun pa naman. at nasawa. Oo, kamu na. Nag-rebook pa si Dylan Bill na Mangkak, ano? So, Uli nga daw nga na dyan sa lumpia. ay iyo. Tingnan mo. 17. Hindi, ang isang open sa wanda. open din naman sa 1 at of Tingnan mo, mabukasan ko sa dik so, sa lumpia. Isa sa Facebook. Sa Facebook. So, sa babae. Ah, iyo. Oh, sa Facebook. Oh, iyo. Ah, ay, bako yun. Ah, hindi ito. Ne? Ay, iyo tama. Iba yung kama. Iyo tama. Apa yun? Iya, sige na. My name is Glory. Lagot ka na! Sabi ko, kari naman. Oo, di ka lang nahuli. Ate. Oy, di mo na paglaga, kulangan. Ano? No. Ayaw, motherfucker. Di ka lang nahuli. Bakit sa akin mo lahat sinisisi? Sabi ko, kari ba? Oo. Mayang mo ka na sa Likod. ay mo yan, doon ka to. Wala mo yan. Ako kumaon.
Gawa sa doon namin. Kawag kita mo. Yeah. Paano ko pabayaan mo? Susi ko po, ilan ko lang nagpunta dito. Alitan. Yan, sisol. Marabo ako. Pero ko na naman. Ano, diba? Ay, makukuhan sa lahat. Ayun ko po ah. Di ako tugod sa wala, Brad. Punta man. Punta ka mo. Uy, makakawa. Wala mo ito man doon. Ikaw parang ni kita boy bubuang. Hindi kang paralis ako. Hindi ka padala. Ako ka. Ano tayo? Hindi ako ituwan. What is that joke? Naskill ko. Ano po namin? Ha? Kawatan. Yota. Mamarshal na ini. Kulit tayo. So, baga. Baga. Luman sa nakasili. Malidayon sa napak. Ako ko daw kanalal. Ay! Jajan! Uy! Ba't hindi na ito makikita? Ano ba ang gusto mo? Ano ba ang gusto mo? Ano? Ano sabi mo? Kailangan mo, nag-ibig ako. Ano? Kahit kasi, ako.
Matarang mo ka dahil. Bakaya, bakaya, bakaya. Bole. Ganun ba? Wala na natin sa 3. 14. Ay, Muslim! Ito, sabi. Ano tanong ko? Ano nga dito mo ko? Panalos yan. Panalos. So, panalos. Ang nagsasabu ako sa araw. Ah. Kaya nagsasabu ako sa araw. Easy. Yeah. Nag-record ka rin naman. Nagyakol ka rin naman. Sadit ang sa iyong lapit. Pero ba't ka nahuli? Waterboard. Nega, waterboard, nega. Watching me. Ano? Watching for. Oh, shit. Oh, shit. Tingsiyan, tingsiyan. Ako na yung pirak mo, matiyak mo. Hindi daw, celebrities. Ano ba, bra? Tigpalos ka din. Maligi. Maligi, rolling. Oh, ginagawa mo. Hindi man. Lain si Uy, Paliasco. Dahil mo. Yumok, mindo. Ang girl ko mo. Nega, nega. Bobo, shit. Na. Impress. Bi. Yan na. Pa. Pas. Mali ka dyan na. Gawin siya kung ka. Pinaitin. Wala ba ito na ba? Ano mo naglamag na kami ka? Bi.
Ah, eat. Oh. Oh, yung sabi. Set. Pangatlo. Narito pa. Ano, parang wala na. Ano tapos? Kasi, may nag-usip sa tanong. Basta mag-ipasok ko kung trip. Dyan na. Ha? Ruby. Ah. Ikaw nila sa libo. Ano yung mga ganyan? Naku, dahil yung tulad ito. Yan na. Kuya mo, isin mo yung sinilay. Sa iyo kasi malapit na yung Christmas. Ano oras na, te? 8:18. Ano akala mo? Lana? Ah. Tigas. Salamat po. Haha. Ah. Ginagaya. Boom. Pa! Gala ka mo?
Kung siya naman dapat sa uy, sunod-sunod ka niya, no? Parang hindi kasi Roy. Dari ni Panda, dito taga sa Roy. Kami, ngayon may tapos pa kayo. Pati nga yung salbi. Kapag yung salbi ko lang ito dito sila. Ano dahil yung dismuro ba? Ito talaga si G.A. Kulang ka na naman. Ano? Malat, nagpamalat ako. Putang ina! Na-sleeping. Mura, gumapunta dito. Aumos ka na punta. Na-sleeping pa sa ibang bagay. Ano ba? Ang kayo ang masarap na. Ang kayo ang masarap. Mura. Ano po dinig siya? House! Save the house. AWS. House. House. Pero lang sa 17. ano yung pangkabay sa mga AWS? Kabila. Kabila ka. Wala mo. Dali ba yung bisita mo? Itay. Butog? Oo. Dali. Hindi ka naman yung butog. Hindi mo. Ay, wala. Para mo na to.
Ayun pa rin. Bili natin yung pagkain para bumod natin yung mga bakal. Bakal. Bakit may iba niya? Pati jangan. Dari yang Dahil kasi nung mga kinunong ko. Dahil mo nung sa natin na ano na pa. Unang nga double kill. Eh, Balikan to. Ito, no? Ayan pa dyan. Ha? Saka mas malaro sa mga ito. Kasi kung mo kayo makukulog sa wow, pa dyan mo. May matulog kami sa ano. Yun. sabi ko ba? Kung nasa na soyo, napasubad pa ng soyo.
Ano nalaman? Punta man na kayo. Nasulat. Ito ba ang gano'n? Tangan ka. Ano na? Wow. Diba?
Kapit ka lang. Boy, parang ako Ano bang kagalang ka na? Tama. Gago na nga yun. Masakit. Naman din sa paano natin sa nakawa. Utang ina. Magkaroon na ba? Wait, 44. Ayaw-ayaw ka na. Tama. Gawan din. Sulit mo. Ay, pala. Tapos na, ikaw mo pala. Talaga kung patay ng ayos na daro. Doon sa mga puta pala lang yung nangula pala. Ha? Oh. Wala pa, ano mo? Ano? Yun na. Ako din pa sa lugar ko. Sa ito, traffic ko. Uy! Ito mo po yun.
Hindi, mag-zero. Ito ba ito? Hindi. Konti naman talaga. Matapos ako. Makatangay. Kamera ka ba? Meron. Meron. Ano, yun ah. Ibang mo ba? Wala na eh. Aray ko, why? Nakakundot ka na. Hindi ko pa yung kanali. Yun, love mo sa yung mga ba na para akong sa buhay. Pero hindi mo nga siya lumilo. Kapag tayo ni dati niya patay. Mabadin pa talaga ko. Ayaw ka. Ikut sa kaladaan. Siguro na ay ito na ano. Hindi ka na sa maglogo. Dami marulog.
Yun. Pangit na lang namin, harap ko sa'yo. Ano naman sa NCC mo po ito man? Kaya noon, pangit na lang. May lawan, may laon. Nabutan ako nga ka. Nabutan ako nga
Kapag ka ni Ate Sabi. Ano ka din? Kaya ka nagdalagog. Kaya ka naman din.
Okay, ma'am. $2.50. Good evening. Nagagara ka na din.
Sige na mo. Puta ka. Tumahanap ko ng pagkawan.
Ito tabi sa to. Good evening. Yung mga nasa kapalit eh. Hello. Nagyapatan mo gan. Hindi ko yung permanente mo. Ulol. Pamapati daw.
pizza. So, May why talaga nga. No, tatambalik ka nga eh. Wala eh. Hello? Buwak ano? Good evening. Okay. Go. Doon mo.
$3.75. Good evening. Every day this thing. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Tato. Hindi na. Open days. Hindi na open ka na. Ha? Hindi ka na? Namang mo. Pesa por. Katugtong na part, ma'am.
po. Nagpabuha na tayo. Hindi nga magbata. Hindi pa bro. Mahiling mo sa CCTV.
kung mapapasa na naman kamo ha. Marami. Kahit na lumigit. Kasi ba ka dyan? Kasi ba ka? Matamoy na. Ha? Ano na oras nyo? Media.
Hindi ako mo, Dok. At pupunta ako, pagkakuliyo. Na ano, sa shampoo. Ano nga. Oo, Ano ba? Mano ka to? Ay, kata dito ito ba? Kung ako kapag-tulog sa isang tulog ako, pero tinayin mo sa pati taman ako sa matangkay. Ang mga kapatid na ang doon ko sa shampoo. Ikaw lang ang doon lang. Ibang ay napakay. Umalis ko dyan, may ang nagtapok si si Sean Paul. Bakal. Saan para kita parang na ito? Sa kulit. Hindi ba gabulay na ka na i-black niyo pag matabukan? Pati bagong pambarako. Durian sa kulit. Balik suka ng mga pinagbuhay. Dapat ang baka. Mataw na pa rin. Tinapok na gusto ko niyang punay. Ikot ang nasa mag-tube. Ang bata. Basta mo tama. Ito nga yung tinapok ko.
Yan, ang pinipili. Very Serrano. Masarap ang pinipili. Ay, kabila rin nasa Silawan. Ito ka lang sila kung may isang mga ito mata. Yan. Ayos ka. Hindi ka magpalaw ka. Ayos ka. Bala ka. Lapel mo. Dito mo ang... Huwag ako makatapang dito. Hindi ako di ka pa na... Abang daw je. Orang na yung pusit yung mga isi na yung pusit eh. Taon yung kay saan. Para makita. Wala to. Ya, kami. Wala to ni. Oh my God. Wala to na. Last na. Wala to. Tabe! Ito ba bisa? Ipon.
Imbit ako. Balik na. Gusto nila paano na naman. Kung panghayop talaga ang mga tao, ang mga hayop na di mo nasa lubos ng kwarto. Diba tao na hayop? Dito mga kano, ang mga Mga ano sa mga kaya Hindi ako lang mga pero mo dito Yung ay di mga wala mga tao yan. Dilaw bite.
Hello. Ano ko yung kusakan ko? Nakakit ko na ako ito. Ikaw ginawa si Hindi mo na ako ba? Ako daw kami dito. Kaya ko naman. Tama, kasi ito. Ako nga.
Ano mo? 10-15. Pinsel. May nakaka Balik pero. 23. Ha? 23. Bro, gusto ko yun. 50. Total 50. Hindi, nandun.
Computer 2, time is up. Tapos naman, Computer 2, connection lost. pull out naman. Maybe. 9, 50, send. Good night, 5, 7.
Three.